Nakalaki yan, G. Malaki yan, G. Ang laki-laki. Magandang araw mga ka-dragon. Ayan, ngayon mangunguha po kami ng tuya! Ngayon mga ka-dragon, makakasama natin ang mga seniors. Yes! Babalik. Hello po. Good morning. Namiss nyo ba, ante? Yes. Ba't kasi busy ka, ante? Nagpakasal kasi si Ante Ligaya pamangkin niya. Kala ko siya nagpakasal. Kaya busy sila. Sante Paseng, busy naman sa Sibuyas. Sibuyasan. Ang ating camera girl ngayon, guys, temporary lang. Mamaya ako din. Si Ate Greta. Hello po. Mag-hi naman sana itong dalawa. Let's go! Let's go! Oh, mabigat yata ako. Buhabay matibok. Oy, gagaling tinigaya. Oy, galing ah. Galing ah. Ay! Yan. Gusto mo bagsin ko sa magbulog trip. Hala, nahulog. Walang nalagla. Buya. Ang ganda ng sibuyas nila, oh. Pickles. Ang ganda ng sibuyas nila, no? Katamtaman lang. Pabunot pa try natin yung guys. Try natin. Ano na to? Ate na to. Pwede ngayon to kuya. Ganda no, bunot. Sarap. Oo, malambot. Para ka lang nagasik ka. Yan, ang masisipag na magbubunot ng sibuyas kahit mainit. Trabaho. Sobrang init ngayon, grabe. Maukyang. Ewan ko anong makuha namin. Bakit surot-surot ang mga bata? Ayan na. Oh, mag-hi, say hi. Dali. Ay, sabi nyo, walang matira. Paano isama lahat? Ay, Dapat magbunot din kayo. Gamerienda na kayo eh. pa. Malalaki man oh. Oo, malalaki dito. Ay, ano nga yung red dragon, ante? Yung malalaki ba yung red dragon? Wala eh, natakap na ni Aling lahat oh. Nagaling ka bagal mo. Ay, ate Aling, dapat alas 3 pa lang nag-ano ka na, buno. Wala kang kamaritis dyan. Wala nga. Ay, kalungkot. Naku, mabalis yung laway mo dyan. Dapat nga mas mabilis kasi walang kamarites. Mas mabilis din kung mayroon. Ah, ibang klase. Ay guys, kulay mo ta. Parang tayo. Magtabukol ka nga, kuya. May isang dala ka kuya. Ay, na magdala. Birok na sila. Ihalo namin
sa bunog na makuha namin. Kasaman lang. Nagkakaroon kayo ng bunog? Magkambal lang ng bunog. Wala akong baliet. Ala, ito oh, sayang. Adasin nyo, ante. Ano nun? Ala. Pwede pa to eh, oh. Mag-adas tayo, guys. Para kung wala man tayong huling ano, Mahal na naman ito. Ano, nagbunot ako. may mauwi man. May mauwi tayo. Oh, diba? Ito nga yung kasarapan, ante, diba? Parang ano lang siya, laso na. Sayang naman to, oh. May gunting kayo dyan? Amboy na nakadan? Sige, nag-adas. Libre yan. Ang mahal-mahal nito sa ano? Manila. Ano, dapat may sako tayo. Diba? Sayang yan. Panggamit yan. Oh. Oh, diba? May huli na kami agad. Kami guys. Oh, Dito man tayong plastic. ito na wala mga tayo dito. Hindi yata maano. Ano suso yan, ante? Yung mapait, ayun, gusto ko yun. Train pa niya. Ay, oo. Diba tagsuso ngayon? Tabigat na umala tayong tagtani o. Parang wala. Tayo. Ay, hindi. Hindi pala yan. Wala ang kayang kuha natin dyan. Ang kami dyan. Ganun ko kasi kita kasi pag-alang kayo. Sa babawa pa adi pag-aan ka na. Oo, punta natin yung pwesto natin dyan. Yung may talangka. Pakyut naman ng lukan namin. Paano ba kita itali? Malaki din o. Ito ang maliliit pa yung Malilit nga. Siguro yung bildat na ko. Oh, may bildat ako o. Maliliit yung bildat. Kunti ano mo nun. Nilagayan siya yun. Ay. Pangbunog ata yun eh. Ay na. May pa ako yan. Kadaming bildat. Maliliit pa. Malalaki oo. Sige na. Parang gusto ko mag-lubsok na naman eh. Mainit eh. Damdama lang ang lubsaka ko. Sakit-sapit eh. Mga laykay. Kalaki o. Oo nga oh. Ayun ang pinakamalaking ano, tulya namin. Oo. Pero pag lukan yan, ano, pinakamaliit. Sari-sari. Upo na rin ako eh. Nagsalin na o. Nagkakain na. Ang bagbupeng. Ay, ano yan? Kape. Talangka. Talangka. Nagkape. Kahuli ka. Bakit ito? Naglubsan. Ano, may talangka, oh. Nanghina. Hihina na siya guys. Malamang. Nagapalit ng balat. Di ba nagapalit ng bayong parang yung dog? Ay, bulilat ka. Ah, May bulilat. nagkalangoy doon. Wala yun oh. Ano yun? Ano yun? Tingnan mo oh. Dayaw. Bakit ganun ibang klase? Baka may buhaya. Oh, mahaba. Ano yun ay? Tignan mo nga. Ha? Baka hindi. Hindi. Mahaba rin doon. Ay, isda. Ano kaya yun? Bawal na naman sana magtakbo. Makikipil lang baka ulo. Ayan na naman si Auntie Ligay. Ulog na naman daw. Ay, ano yung ulag? Nagad pa ito. Ay, nagdaw. Kung malapit na sa katayang takbo. Mabuting mo na. Makita nga tao lang. Tarakusukod na. Nag-angat yung ay Ba't kadami na rin na ano niya yun? Ano na rin? Hindi nakita ko lang doon may nagaganon-ganon oh. Isda yun. Yan. May na rin. Kadami niya na rin ano. Da. Baka pala yun. Dito oh sa kan. Hindi ba magbula yan? Madalang lang. Ano, Jay? Masakit pa yung naano ng bangos? Hindi na. Dalawang ano. Dami ng bildat sa rin.
Magkalaki ka muna, bebe, ha? Balikan namin. Babalikan kita ng after home naman. Ay, isdang hapon. Ay, isdang hapon. Bildat mo. Pwede niyo. Doon nakatingin sa malayo eh. Ginabangan kong ahas. Inaabangan eh. Parating na pala yung buhaya, di natin nakikita eh, no? Puti mo lang ako. Ibang klase talaga yung gulagol niya eh. Puti daw ng Baka ano yun, ante? Igat. Di ba ganun din yung inano natin ng tinong dito rin yun, di ba? Malabanos na sinasabi mo. Baka ba ano? Pagong, naman sa Antiligaya guys, hindi na makaupo. Takot na takot na. Tinanggal na ngayon aqua shoes para mabilis daw. Kasi yung ano yan eh, nervyosa yan sa lahat ng nervyosa. Gusto lang po namin magpasalamat sa mga bago naming subscribers. Maraming salamat po sa pag-subscribe. Thank you po. Thank you so much po. God bless po sa inyong lahat. Sa mga kapatid at mga kaharabas. Sabi ng Tiligaya. Dito ka marami. Laki oh. Pinakamalaki. Ng Tiligaya dito sa gilid. Kalapit-lapit. Nagapasama lang yan. Yung iwarang yung mulagat nyo ah. Santi pasing talaga, ibang klase talaga ito eh. Nagamagnet ang mga lamang tubig dito sa kanya. Dapat maganda Ito ang ko eh. Diba? Kalalaki? Oh? Pag nagmalabanos tayo, sama na natin sa Ante Kasing. Oo Santi pasinglog na sa Tiligaya. Sama nyo ako para kwan. Ay na. Oo eh, malalim pa yun Ante, harap ng iling yon. Nakakuha ako ng kwan oh. What? Yun, may talangka. Ay na, ay na. Ibig sabihin Ante, may talangka na doon sa pwesto natin. Mayroon daw. Doon tayo mamaya. Okay. Pasensya na guys kung yung alimango namin talangka lang. Kung yung lukan namin tulya lang. Puro baby. Iba kasi ang ano dito sa atin. Sa kanila ay tubig alat. Oo, may halo. Tabsing ba? Tabsing. Kami ano lang tab lang. Kung sa kanila Tabang. kiluhin sa atin. Ma 1/4. Kalit. Balik mo yan. Ante, alagyan mo na dyan. Ante. Walang mangilo dito sa amin eh. Mamili yung ngipin mo. May isang guhit lang. Isang guhit. Daming mildat maliliit pa. Siguro kakuha lang nila baby. Kaanak lang. Ay! Ano yun? Ano nga? Da. Baka dito sila nakakuha ng maraming tilapia ng binita nila eh. Oh. Ay po. Huwag mong ginugulat-gulat yan. Makataray ng di oras yan. Ay, mahuli ka hindi magtakbuhan eh. Pag magtakbuhan, mahuli ka. Maturagsit yan. Galap No, yun eh. kalaki to oh. Ah. Oh my God, ano yun? Ay, nahawakan ko! May gumalaw eh! Hindi, bago ka nagtili, hawakan ko na siya eh. Hindi kalayo mo, dito siya banda. Uy, maraming talangka ngayon. Ante, dito kante, maraming talangka. Isa lang yung nakuha niya. Baka rinig tayo sa nagabunot ng sibuyas. Oh! Ano to? Hawakan mo! Hawakan mo! Hawakan mo! Huwag mo Wala pakawalan. na! Nakaalis! Isda yata yun. Huh? Baka ito yung sinasabi Hindi! mo. Galaw eh. Si Dana guys pala, hindi na namin sinama kasi meron siyang ano. Pasa ng madyo. Ito nga, ginipon ko si mama kagabi eh. Ano? Di ba nagpunta kayo doon kagabi, ante? Saan? Naisip ko kasi iyon, nung nagpunta kayo doon kagabi, ano, siguro kung nandun, nandun din si mama, din. Napanaginipan ko yon yung pumunta kayo kagabi na nakikidaldal. Sabi ko, nagulat ako bakit nandoon na siya, nakikikwento-kwento din. Yun pala, panaginip lang. Biglang nagtaupo si Kwan, Uncle Pilat. Gising ako. Hindi naman maraw kasi nga ano, meron silang bolong. Basta bakit ganun? Pag dalawang beses ko na kasi siya napanaginipan eh. Yun lagi yung damit niya, yung paborito niyang damit. Yung pink. Hindi yung ano bulaklak, yung kulay blue.
Induster na kwan. Bulaklakin daw daw. Naghanap ng, Hanapin ko ayun. nung naghanap ng damit niya. Baka yung inuwi ng tiluling. Hindi. Bulaklakan yung lagi yung suit, tsaka yung violet na stripe. Yung brown, parang brown yata yung sinuot namin ng kwan. Yung sabi niya, hanapan ko siya ng damit niya bago punta ng bayan. Kape. Ayun, ante. Pinta. Dali, ante. Wow! Putik-putik naman. Hindi. Magalaw, oh. Malaki nga eh. Pag ko nang tabaliktad, Oo, nakadapa naman siya. Hindi naman nakatihaya yan. Saan ka Hindi naman siya masakit magsipit. Kasi maliit lang. na, pa madi kong magat. Meron po. Tatlo. Doon tayo sa dalawa. Nagalilim lang tong dalawa na to eh. Nagalilim lang kayo. Tagtalangka na ngayon. Tulya pa lang nagkukuha namin. Mamaya yung kong kape. Kape sa Ilocano guys yung talangka. Kape. Pasensya na guys sa mga naiingayan sa amin. Talagang talaga magugulat ka naman kasi talaga pag biglang may gumalaw. Normal lang yan guys, kaya huwag po kayong may stress. Wow, nakakamiss ang talangka. Ang dami ukyang. Malalaki yung ukyang dito, kunti. Wow, nakadami na kayo ng talangka ah. Pana siguro, 7, Wow, nice. Ay, kasakit. Ayaw ko. Gloves nga ako. Ito bulabog na daw. nga rin ako. Man, mapuna at alat talaga na naimas mo. Itcha pera ka na okay. Kala mo ah. Ito, ante. Ayun. Ante ko, ante. Ante ko ni Mante. Ay. Ulidan na eh. Dami na rin tayo. Dami yan tayo. Ano ba man? Sarap kain na naman ito. Yun. Yan, daman na ulit. Nabulabog dang kagordaan. Napapakapa na ako. Gusto ko na. Ay na. Nakabulsa. Ay na. Nakabulsa si Da. Ne, kuraw. Na, nagdaklat ka peg. Yun. Yes. No, sayang nga si Da. Bulog sa. Nagkabkagi ba ito kung juga mali ko ha? Kapingadakol. Ako yan. Ay, paaba yan. Akala ko malaki na eh. Yun. Kapuputi ng tulya dito. Daman natin. Sabi ko sa'yo, bumibelo pa lang santi pasing eh. Marami na eh. Tapos makakuha pa tayo ng suso na ante, yung mapait. Oo. Sarap. Oo, halo-halo na yan. Ginataang seafood. Ginataang. Ay, may hipon na. May sugpo kami. Yes, may sugpo kaming nakuo. Tuway, wala na. Wala na, nagtalo. Dapat sa alat. Kaya nga. Kasama ng tingin ng tiligay. Baka ano kasi nahulog na yung sugpo natin dyan. Dami na naming nakuha. Yun, oh. Dapat gano'n natin siya.
Tingnan nyo dyan, baka may ahas dyan sa ulo-ulo nyo dyan. Kaya nga nagatingin nga ako dyan, no? Wala. Maging mapagmasid. May nagainom. Matanglaw. Kainit pa naman ngayon. Kante Basing! Ayun na! Ayun nyo! Ari ko! Naka-gloves ka na nga, Jay. Oh, masakit! Nagkagos! Hindi meron pa dito. Maglabas yan talaga at makibor. Oo. Bakit ako isa pa lang? Siguro nga, Wala, nakalima na ako. tigid. Go, Di Jay. lang talaga. Ako yan. Para alam ko yung kainin ko mamaya. Isa pa lang. So ako hanggang tulya lang ako. Ay, sabaw-sabaw lang ako. Kasi Oh my God! Isda! Pero may... Hindi, ayun o. Ginawa ka na kung bunog. Bunog. Yun siguro yun. Matulas. malabanos. Kante, basa ka na. Basa na yung sombrero mo. Naririnig yung mga sigaw-sigaw natin Kaya dun sa nga. Nagasibuyas. Ang kay Jai. Aduda aladaan. Malalaki dyan sa gitna. Ay, nakapuputi yan. Nandun. Parang dahon dito eh. Hindi mo maano yung ano. Pero walang tulya dito. Madalang. Madalang. Hindi kaya pala. Akala ko yun na yun. Walang tuloy dito sa gilid. Sa kabila marami. Walang trap-trap yan, guys. Mano-mano yan, nakabay. Suso. Mamaya, ay, may nagagalaw sa paa ko. Yung bangus din kambuli. Ano siya, nakawala si Inday. Ano ba, ma? Partak na. Patingin na yung butas niya. Dilambat. Yung bangus ginakambuli din. Lambat. Nilambat muna siya. Tapos Parang pag sinulong ba? Tapos doon namin siya pinaghabol-habol. Hindi mo kayang ano yun, ante. Kamulin mo yung pwede, pero tuyo dapat yung tubig. siguro, pero delikado. Kasi nagatalon. Pag nasapon ka, ay. Buti na lang ako nakailag eh. Galing. Buti nga ako nakita. Ako nga dito, oh, sa braso ko, sakit Kita ko ah. kasi palapit oh. Kala mo ah. Oops. Narusukan na ka. Oo. Lalo ka lalaki pa naman. Katakot din ah. Pag tinamaan ka. What's that? Madagkot-kuti ka. Mapuno mo na yata ante yung alat. Yung alat. Hindi maganda. Ilipat mo doon yung alat. Ay! Isda! Hindi proceed. Puro tili ah. Puro the place. Ay na, bunog. Yun, bunog. Wow! Wow! Ang laki-laki niya. Ibang klase, laki! Oo. Sarap Bunog yan yun yung guys. bunog. Ayun, ganun lang talaga ang size niya, bunog. Puro maliliit lang talaga. Kapi naman. Mga veterans ka talaga, ante. Ato sinala ka kurso. Ayun daw yung kurso niya. Veterans. Ang dama na. Hindi. Hala ka dyan. Iba talaga. Bakit ako isa pala nakuha akong kape? Kape, where are you? Diyan niya ako manda. Kaya nga. Lang ko sa tipasay. Kahit Siguro nung sinama natin siya, doon kadami niyang nakuwang sugpo. Yan, sigurado ako. Ay, sigurado. Kaya laki pa naman, ante. may kurso pa lang gano'n. Yun daw ang kinuha niyang kurso. Saan tiligaya kurso niya, ukya? Bibling kita pa mo, nagtalag kita kapay. Isa pang kanyan. Bilgat mo na. Isang balik. pasada pa. Wala na. Naglipat na naman yung isda. Ang alakap yan, nagandang babatungol da. Hindi, kanadaratan. Ay, oo, dito. Hindi. Puro darat ka ni. Babat sila. Ang dami dadapin mo. Tuga mo gamin. Malapit na mabasa yung... Makatabukod ko paglamin. Magkasakit na naman. Pag nabasa. Lamigin yan eh. Kaya hindi masama-sama sa ano yan eh. Babatungol da niya, nagmatagala.
Kasi bawal sa kanyang malamigan. Sino gusto makikuha sa amin ng ukyang dito, guys? Kilala ko kung sino yun. Ukyang. Si Lawrence TV. Ay, sa kabilain sila sa ubog. Ay, kami ng tikitay. Lapit talaga nagado. Hindi mo sila makaalis. Ang puputi. Kapuputi na. Ate, hindi. Wala nang talangka. Gutom siguro yan, kaya nagpapaibabaw sila, no? Doon mamaya. Isa pang balik mamaya. Ganda ni Tita Ligayaw. Parang dragon. Atami. Ante. Ayan na. Ayun sila. Bam ataw may doon kayo. Dakmay niya ng kita siya eh. Tagligon tayo damdama. Mag-mute lang kayo. Mag-GC kayo. Kaya tama tayo dito makakara dito tayo karawain tatlo dito dito. Hindi nagudok lang. Babato mo liga. Babasi lang ano. Taligintay lang. Ayaw kalaki. Ayaw niya magpasok. Sige, darmat ka. May Mga mga dyan na sila ante sa ibabaw. Ayun na siya sa gilid. Hindi makarap na eh. may mga gloves sila pero ayaw nila suotin kasi hindi daw nila nakakapa. In fairness, masakit sila. Nagpino mo. Pilian nyo na lang. Tapos balikan na lang natin. Kaya kayong kamay ng kita kasi nga. Paano natin ma-invite si KMA dito? Makakaya. Si Dragon Fruit na. Sabi niya, ito na yung Greta. Ilog na ipinanggalingan nila. Pailugin mo pa sila dito. Mag, ano daw sila? Mag-harvest ng dragon fruit. Ayan o. Kapuputi. Malalaki dito sa gitna o malalim lang. Ano yan, Todya? Build up. Laki. Ante, lagay mo na dyan baka makatakas. Oh my God, ba't wala akong makuha? Okay, nakapito na ako. Paano mo siya may butas? Ay, kala ko puno. Basta tatlo lang. Magdududa pa Siguro maraming natapon ante. Ayun eh. Wala man na. Hindi ko napansin. Wala, kadami yan eh. Kaya nga. 12 na yung nakuha mo kanina eh. Binabilang mo? Oo. Meron na lampi. Aray ko. Aray ko. Iba talagang kamay nante. Nakailan na. Nakadalumpay. Kida na isuso ni ante. Agad-agusa! Peg, dali! Pagtawag ka. Ay, magtatawag. Yun. La, dito kayo kadami. Nagpagitna na sila. Pero ako walang makuha. Tuya man na dalam. Baka nagtidadalim mo. Puro lalaki yung nakukuhang kape na. Nag-ihinga ako. Ang pa ni Kisbo. Hindi pwede. Kaya ko tayo pero tatay. Alangan magtadang ka pa kasi mag-isbo lang. May ipit. Pangalawa. Ay, saglit. Tapos wala na. Siguraduhin mo. May dalawa ka ng kainin. Nakadalawa na pa lang. Paano pa lang? Nakadalawa pa lang. Oh, mayroon na naman. Oh, ilagay niyo. Ako nga din. Bago matapos ang ano na to.
Nakalaki yan, G. Malaki yan, G. Ang laki. Ano. Nakiburdan ka. Oy! Oy. Ito yan sa harap. G! Sa harap. Malaki ah. Ay. Nakibur-kibur. Yes, ang dami namin nakuha. Saya-saya. Hindi kayo makita mo. Guys, Si Taligaya. Mabigat na ay. Nainggit ako sa kanila eh. Gusto ko rin ako na lang maghawak guys. Sa Ng Taligaya. camera. Total, nilalamig-lamig na siya. Nasa gitna na sila. Daming bildat kaliliit. Hindi kayo makita balay? Halika dito, Di. Oh, tatlo na yan. Tatlo. Yes! Ayan, ito makita. Ay, natanggal na yung... Marami na kaming nakuha ng talangka guys. Ay, bitawan. Ang aming camera, wala pang nakuha. Camera girl. Camera girl. Dami na. Meron pa naman. Hmm. Ewan mo't ni Magnet. Okay. Meron na naman daw. Mm-hmm. Okay, add na naman. Malaki. Yan, saya-saya. Dami nating ulamin, guys. Bang tayo ngayon. Laman tayo ng talang. Marami tayong ulaming na talangka. Isa lang sa atin guys. Ay, kalaki na. Oh, meron na ako! Yan, kami na guys nakakuha. Yan, tag-isa pa lang kami guys. May kasama ka na. Ang laking tulian ko. Parang nasa kwan sila, no? Sa mga dahon-dahon. Sarap! Sarap, mga pa. Kasi sa Wala, puno na yung alat natin. Walo na yung ulamin ko. Talagang mailagay na mamaya sa... Bahala na yung walang kainin dyan. Share. Sure. Share it mo yan. Meron na naman ako sa Gucci. Wala. Bildat lang. Meron akong kwento, meron ako. Naka-9 na ako. Bildat. Bildat di, nakabila. Tuloy Ginagnahan ko lang asan tipasin niya. Wala pa rin. Buy-buyan kayo mo. Ayun, ante, tutok Yun, ante, itutok mo sa mukha. Aray ko, nagsipit. Dalawa, ate. Dito muna ako. Diyan muna sa timba. Ari, nagkapit na siya dun sa... Dalawa sabi mo. Meron na naman. Nagigigil. Naku. Ay, malaki na. Malaki guys. Uy, suso. O, lagay natin dyan. Halos ayaw na magpasok kasi nga puno na yung ano niya. Hindi, nasa gilid lang sila. Hindi, ay, wala na dito, oh. Ako marami na. Aray ko, makalahati na nga, auntie, oh. Lipat na lang natin mamaya yung kwan. Tulya. Pabalik-balik na lang kami dito guys. Ayun, tarangka. Anak ng alimango. Wala, kadami na nito ko sarap gataan. Busog. Much later. Ayan guys, magme-merienda muna kami. Tapos lipat kami dun sa kabilang pinagkukunan namin. Nakakatuwa, ang dami naming huling talangka. Akala namin tulya lang makukuha namin.
Itong tubig na to, galing to sa ano, sa Karayan. Ang dami na ang huli. Malapit nang mapuno. Nasa bungad na sila. Tutuwa naman. First time to guys. Mano-mano yan. Yes. Kamay-kamay lang. Yun o. Yes. Ito na lahat yan? Masarap guys kapag may marami pa kami makuhang ganito. Suso. Tignan pa tayo. Masarap gataan. Palasa yan. Sira. A few moments later. Ayan guys, ito na yung dati namin pinagkukunan. Kaya lang ano, konti ang tubig. Punta na kami dito sa Karayan, ang law. Palamig din pala dito. Grabe kainit. Wala nang tubig ang Karayan. Yun, meron. Hindi. Sarap. Picture mo lang. Kung saan tiligaya, gakaw-kaw. Baka daw may animatic. Hindi ko papunta ko ang nabalik na hindi nito. Hindi lang yun. Sarap dito no, pag uwi natin kainit na naman. Dito nabigay ito kung sana yung Pauwi na kami guys at medyo mainit na. Iluluto pa namin eh. Yes, happy na naman. Ang marami tayong ulam. Yes! Gagataan namin, halo-halo na yon.